magdadala ng pagpapaliwanag po, ebanghelyo ng pagbibigay mga minamahal. Narito po tayo mga minamahal sa pangaral po ng salita ng mahal na Panginoon. Bago po tayo mag-umpisa mga minamahal, dumalangin muna po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo upang tayo samahan, gabayan at patnubayan. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal, Diyos sa mga pangyarihan sa lahat sa pangalan ng Kristo. Narito po yung mga anak, mahal na Panginoon, na lubos na umiibig sa iyo, gumaganap ng banal na kalooban, mahal na Panginoon. Salamat po sa pagkilos mo na mainan sa aming kaligitnaan at tangin namin kayamanan, kagalakan, kalakasan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa pagpapaliwanag, mahal na Panginoon, sa papuring awit. Tangin na yung magagawahay ng aming mga labi, mahal na Panginoon, bilang ikaw purihin, mahal natin pasalamatan ka namin, O Diyos. Sa buhay na patutuo yung mga anak upang ikaw din po sa pamamagitan patutuo ginawa mo sa iyong buhay. Wala pa yun. Ikaw din po ay papurit salamatan taas ang manalong pangalan. Sa papuring abid po ng aming minamahal, aming beloved finest generation. Salamat po ng pagkilis mainan sa kaligtaan. Wala pa yun. Salamat, mahal pa yun, sa pagpapaliwalag ng pagbibigay. Wala pa yung katapatan yung mga anak. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa bahagi na iyong salita. Mahal na Panginoon, namin pag-aralan na nais mo na aming ganapin, mahal na Panginoon. Ikaw po ang bigyan ng karunungan katagas sa aking labi at para sa amin lahat, mahal na Panginoon, iyong salita, mahal na Panginoon, at kami iyong payaunin, mahal na Panginoon. Ikaw ang aming kalakasan, ikaw ang lahat sa amin, mahal na Panginoon. Kaya po, mahal na Panginoon, patatagin mo kami, mahal na Panginoon. Bago pa ang lahat, kami himingi ng habag, kapatawaran ang pagkukulat, pagkakasala sa iyo. Isip ng damin, paningin, gawain, hindi mo kinalugdan, malapit. Patawarin mo kami at linisin na makapangyarihan banal mong dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalatang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mga minamahal, ito pong pag-aaralan natin mga minamahal ay tungkol po sa nais po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo na ipagawa sa atin mga minamahal. Sapagkat kinakailangan po natin kumilos mga minamahal sapagkat ang panahon ay mapanganib mga minamahal. Ang malalaking bansa mga minamahal nagbabanta na mga minamahal ng nuclear war mga minamahal bago po mahuli ang lahat mga minamahal. Umangusap po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Tandang-tanda ko at buhay na buhay yung panaginip ko, narito po siya mga minamahal. Nung umakyat po siya ng talipaw, hulo-sulo. At nung nakalipas po ng ilang araw lang po mga minamahal, magmula sa langit mga minamahal, tumagos po ang liwanag at nagsalita ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ang sabi niya mga minamahal, abang himlay po dyan mga minamahal, kung titignan mo mga minamahal, yung kalagayan niya talaga mga minamahal, ay mahinang-mahina siya mga minamahal. At mula po dun sa pinagmumulan natin sa bukana mga minamahal, umaagos po ang tubig, umiikit po sa kanya mga minamahal. At ang tinig mga minamahal, ang sabi ng tinig mga minamahal, pagod na ang ating pastor. Yun po yung pagkasabi mga minamahal ng ating pinakamamahal. Alam kong totoo po yung damandama ko po mga minamahal. Ngayon mga minamahal, sino na po ang may tungkulin mga minamahal sa sinasagawa ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida? Hindi po naman pwede mga minamahal ating mga nangangasiwa, ating mga beloved pastoral workers sapagkat sila po itinalaga dito mga minamahal sa pastoral house upang manalangin po sa atin araw o gabi upang tayo maingatan pagpalain mga minamahal, higit sa lahat sa spiritual mga minamahal. Yun po yung tungkulin po nila, pangalagaan po tayo mga minamahal. Ngayon, dumarating po mga minamahal, mayroong Bible study mga minamahal. At iba po sa atin medyo malayo po mga minamahal, hindi po nakakarating mga minamahal. O mayroong ding malapit mga minamahal, ngunit hindi po sila dumadalo mga minamahal. Nakikiusap ang mahal na Panginoon sapagkat pinagpala po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ginawa niya na lahat, mga minamahal sa atin, mga minamahal. For God so loved the world and gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish but have an everlasting life. Tayo po yun mga minamahal na pinangakuan ng mahal na Panginoon sa katotohanan.
yung buhay na walang hanggan, mga minamahal. Nilutas niya ang ating mga problema, mga minamahal. Pinagaling niya ang ating karamdaman, mga minamahal. Dati mga bangkaruti ka, wala kang sasakyan, naglalakad ka lang, magulo ang iyong buhay, wala kang kapayapaan, distress ang buhay mo, mga minamahal, nung hindi mo pa nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ngunit nung nakilala mo siya, mga minamahal, walang yung pinagkait ang ating pinakamamahal na Panginoon, maging kanyang buhay, nalay niya, mga minamahal, sa krus ng Kalbaryo, para sa kaligtasan ng lahat. At tayo po yung pinagpala, mga minamahal, bansang Pilipinas, mga minamahal. Dito tinirang niya ang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Na tunay po, mga minamahal, siya po ipinagpalat nilang isa na ating pinakamamahal na Panginoon. Katuwang ang ating beloved assistant, Pastor Linas C. Almeida, mga minamahal. Nakantan po natin lahat, mga minamahal, hindi tayo taga-sanlibutan, kundi tayo, mga minamahal, sambayanan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Hindi po tayo taga rito, mga minamahal. Tayo po ay sambayanan ng ating pinakamamahal. Ang ating tirahan, ang ating tahanan, mga minamahal, at pinangako ng mahal na Panginoon sa langit, mga dito, mga minamahal. Kaya nagkikuusap ang mahal na Panginoon yung mga idle time, mga minamahal. Pwede ba kalahating araw, mga minamahal, o isang araw, mga minamahal? Yung pinakapangulo na utos ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tayo po, mga minamahal, ay nasa huling araw na, mga minamahal. Wala na pong panahon na tayo magsipagbuhunga, mga minamahal. Lahat ng bunga ng Espiritu Santo sa atin na, mga minamahal. Punong-puno siya ng pangako. You will not leave thee or forsake thee. Don't dismay. I will be with you. Yun po yung sinasabi ng mahal na Panginoon. Sa daw tayo po, huwag tayo manlupay-pay, hindi niya tayo iiwanan, ipabayaan. Pwede ba, kapatid? Kalahating araw lang, hindi ka naman nakakadalo ng Bible study, mga minamahal. O mayroon kang idle time, mga minamahal, isang araw, mga minamahal, pwede mo ba ibigay, mga minamahal, yung dakilang layunin niya sa pagkatawag pagkairang sa iyo, mga minamahal. Maraming mga magsasaka, wala na po silang panahon, mga minamahal, na makinig ng salita ng mahal na Panginoon. Wala na po silang panahon, mga minamahal, manood ng mga spiritual sa mga gadget. Wala na po, nalason na po ang pag-iisip ng halos buong sangkatawan sa buong mundo, mga minamahal. Dahil nga po dyan sa paglago ng kalaman ng tao, mga minamahal. Tayo po ang mga sundalo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga sundalo ng mahal na Panginoon na hindi mga duwag, mga minamahal. Pinilit, hinirang tayo, mga minamahal, upang gampanin natin ang tungkulin na po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Pinapanalangin naman tayo, mga minamahal. Hindi tayo iwanan hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming bunga, mga minamahal. But yung bunga po natin, mga minamahal, na madadala po natin dito, mga minamahal, yan po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala na pong panahon, mga minamahal. Noong panahon, ginunaw ito, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng baha. Ngunit nanatili pa rin ang sanlibutan, mga minamahal. Itong mundong ito. At kayo din nakakaalam, laging pinapangaral dito, mga minamahal. Kaya tumatagal ng 2,000, halos magta-3,000 taon na nananatili pa rin, mga minamahal, ang habag, pag-ibig ng mahal na Panginoon sa buong sangkatauhan, mga minamahal. Sapagkat ang mangyayari sa sanlibutan ito, mga minamahal, alam po natin mapaparam ito at hindi na masusumpungan. Gugunawin ng Diyos sa pamamagitan ng init ng araw, masusunog ang lahat ng bagay na sa lupa, maging sa langit, mga minamahal. Yung natatanaw natin ng mga planeta, matutunaw sa matinding init yan, mga minamahal. At magkakaroon ng lindol na hindi na po masusumpungan ng mundo, mga minamahal. Huling pagkagunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nga po sa pagsagana ng katampalasanan, mga minamahal. Sino ang mga ngaral, mga minamahal? Sino ang ahayo? Ang sabi ng Roma 10:35, isinugo ko ba sila upang mangaral ng Ebanghelyo, mga minamahal? Alam natin, mga minamahal, maraming gawain, mga minamahal, lalo na po yung nagisnan natin mo early siguro. 60%. Maraming mga nangangaral na Ebanghelyo ng kaligtasan, mga born again. Ano po yung turo nila, mga minamahal? Ang ating mahal pa yung tao lamang.
May nagtuturo ang bautismo sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo, mga minamahal. At yung nga po na pag-aralan natin sa pamamagitan ng bunga, makikilala mo sila, mga minamahal. Tayo may mga espiritu na mahal na pa yun, makikilala talaga tayo, mga minamahal. Tayo yung mga ilaw, asinan sa sanlibutan ito. Ngunit yung mga nasa sanlibutan, mga minamahal, hayagan po ang kanilang gawa, mga minamahal. Sa pamamagitan ng bunga, makikilala mo sila. Ibig sabihin, wala po sila sa katotohanan at hindi sila sinugo, tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Kaya ilan lang po tayo, mga minamahal. Alam niyo po sa buong mundo, mga minamahal, tayo lang po talaga ang gumaganap ng kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na tinuro ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved San Pastor Lina C. Almeida, kanilang mga anak, sa lahat ng asiw, papagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Sino po nakagagawa, mga minamahal, sa pagkaalam niyo, mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal, na ginagawa ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada, sapagkat kung hindi po nilang isan, mga minamahal, ang mga ngaral, mga minamahal, hindi niya kayo mag-ayuno ng sunod-sunod ng pag-aayon, ng mga habang pag-aayon ng mga minamahal. Pagtangi sa araw-gabi ang kanyang pinakapagkain, ang kanyang luha araw-gabi, mga minamahal. Umiibig sa ating kaligtasan. Papasin ng 40 days, 60 days, 90 days, 100 days, mga minamahal. Kung makita nyo lang po ang ating beloved Honorable Pastor nung una niyang pag-aayon ng mga minamahal, siya pinakaupo sa chair, mga minamahal. Butot balat po siya, mga minamahal. Titignan mo talaga, sobrang pag-ibig niya. Dahil mismo ang Diyos, ang may sabi doon, ibig niya ang lahat ay mga ligtas mangkalam ng katotohanan, mga minamahal. Kaya po ang ating pag-aaralan, mga minamahal. Dito po kasi nahuhumaling ang mga tao halos sa buong mundo, mga minamahal. Dito po yun, mga minamahal, inuudyukan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pwede ba kalahating oras sa isang araw, ma-idle team ka isang araw, hindi ka nang pupunta ng Bible study? Ito po yung pag-aaralan natin, mga minamahal. Dito po sa atin, mga minamahal, na titulo ng ating pag-aaralan. Why should not be worship the work of man's son? Even Mother Mary and the apostles, even the angels, tradition and others, mga minamahal. Ito po yun, mga minamahal, yun nga po, halos lahat ng tao, ating kababayan, mga minamahal. Dito po nakatuon ang sentro nila sa kanilang pananampalataya. Tayo po yung inuutosan ng mahal na Panginoon. Di ba? Kahit kalating araw lang, yung idle time natin, kahit isang araw lang, tapos na po, binigay na ng mahal na Panginoon. Ngunit yung pinaka hinihingi sa atin, hindi po natin magawa, mga minamahal. Yung po yung nakakalungkot na bagay na umaasa tayo, ngunit yung dakilang layunin na humayo, mga minamahal, ay hindi po natin nagagampanan, mga minamahal. Tayo po, anak ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dito po, mga minamahal, ito po sa ating mga kababayan, minamahal po nating kababayan. Hindi po namin kayo sinisiraan. Ito po yung King James Version, mga minamahal. Biblia po, King James Version, na salin po sa Tagalog, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa Isaiah 29:13, at sinabi ng Panginoon, yamang ang bayang ito ay lumapit sa akin at pinapapurihan ako ng kanilang bibig at ang kanilang labi, ngunit inilayo ang kanilang puso sa akin at ang kanilang takot sa akin ay utos ng mga tao na itinuro sa kanila. Ito po yung ginagawa po ng ating minamahal na kababayan, mga minamahal. Magta-3,000 taon na po ang salita ng mahal na Panginoon, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaso hindi pa po sila tumatalima, mga minamahal, sa salita ng mahal na Panginoon. Mula pa itatag ang sanlibutan hanggang sa mga oras na ito pinapangaral, mga minamahal. Kaya tayo po ang pag-asa, mga minamahal, ng ating kababayan, ating kapwa-tao, mga minamahal, sa mga liblib na lugar, wala na po ang isip ng tao talaga, nasa karunungan na po, mga minamahal. Sa paglaguna ng kalaman ng tao, mga minamahal, nakalimutan na, mga minamahal, ang salita ng ating pinakamamahal, natuon na po doon sa nagisnan nila. Nagisnan natin, mga minamahal, nung tayo pa po hindi nakakilala. Pwede ba? Kalating araw, sang araw, mga minamahal.
Hanapin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po, mayroon siyang salita, mga minamahal, na dapat natin sundin, mga minamahal. Ito po ang ginagawa po ng mga tao sa ngayon. Karamihan po, pakibasa po, Jeremias 14:15, Gawa 17:30, Gawa 17:29. Tuloy-tuloy po ang basa, mga minamahal. Aklat po ng Jeremias, Kabanata 10, talata po ay 14 hanggang 15. Ito pong nakasulat. Bawat tao ay naging tampalasan at walang kaalaman. Bawat panday ay nalagay sa kahihiyan sa kanyang larawang inanyuan, sapagkat ang kanyang larawang binubo ay kabulaanan at hindi humihinga ang mga yaon. Sila'y walang kabuluhan, gawang karayaan. Sa panahon ng pagdalaw sa mga yaon, sila ay mga lilipol. Aklat po ng mga gawa. 17:30. Kabanata 17, talata po ay 30 17:29. at 29. Ito pong nakasulat. Ang mga panahon ng kahangalan ay pinalipas na nga ng Diyos. Datapwat ngayon ipinag-uutos niya sa mga tao na mangagsisi silang lahat sa lahat ng dako. 29. Yamang tayo ngay lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto, o ng pilak, o ng bato, na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Amen. Lilipulin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Yung ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal na sumasamba sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal. Hindi po tayo naninira, pag-ibig po ito, mga minamahal. Kaya po sana mga nakarinig sa mga viewers po natin, nakalimutan ko bumati, mga minamahal. Mamaya na lang po ako babati, mga minamahal, pagkatapos po nito, mga minamahal. Nakalimutan ko po bumati. Habag kapatawaran, pagkukulang, ating makamtan, mga minamahal. Ito po yun, mga minamahal. Pinalipas na po, mga minamahal, ang kahangalan ng tao, mga minamahal. Alam natin, 2 bisis nag-ayuno si Moises, mga minamahal, dahil dyan sa pagsamba sa Diyos-Diyosan, mga minamahal. Kung pabado ang Sodoma, Gomora, mga minamahal, ay ginunaw ng mahal na Panginoon. Pinag-ayunuhan na mahabang pag-aayuno, walang kain, walang tubig, 80 days, mga minamahal ni Moises. Dahil dyan, mga sa 10 utos ng mahal na Panginoon at pagsamba ng mga tao, ng mga Israelites, nung panahon na yun, sa ginawang darawang inanyuhan. Sa palagay niyo, mga minamahal, sino, mga minamahal, ang hahayo na inaasahan ng mahal na Panginoon? Sinong alam niyo, mga minamahal? Lahat galing na tayo sa mga reliyon, mga minamahal, sa ating nagisnan, mga minamahal, sa mga reliyon, mga born again, kung ano-ano, mga minamahal. Wala po tayong nakita, mga minamahal, na kumilos ang mahal na Panginoon sa kanila, mga minamahal, sapagkat ang kanilang mga pastor, ang kanilang Diyos, ang kanilang tiyan, mga minamahal. Hindi sila sinugo, hindi tinawag, nakikialam sa mga politiko kung ano-ano, mga napatid sa mga kung saan-saan, mga minamahal. Ikabagal lang at ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Talaga po siyang pinilit, binigyan siya ng karunungan ng mahal na Panginoon na dimasay na karunungan na ating tinatamasa ngayon, mga minamahal at beloved Assistant Pastor Linus C. Almeida. Ito po yan, mga minamahal. Pakiusap ng mahal na Panginoon, kalating araw, isang araw, yung idle time mo, mga minamahal, lagi ka na lang sa trabaho, nagpapayaman ka, nag-iimpok ka na, maraming kayamanan, hindi yan yung layunin ng mahal na Panginoon. Pangako niya lang, biyaya yan, yung spiritual na karunungan, ang hinahanap ng mahal na Panginoon sa atin. Yung dakilang layunin niya, bakit nagkatawan tao siya, mga minamahal. Yung bakit lahat ng apostol, mga minatanggap nilang kamatayan, napakalupit na kamatayan sa pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa atin, mga minamahal. Pwede ba, mga minamahal? Sapagkat naranasan ko talaga nalulugod ang mahal na Panginoon sa paghayo, mga minamahal. Kapayapaan, kagalakan, di masayod, mga minamahal. Hindi mo maramdaman ang hirap, gutom, mga minamahal. Lagi kang masaya, araw, gabi, pati gabi, ginigising ka ng mahal na Panginoon.
upang manalangin, upang manood ng banal na gawain. Totoo po yan, mga nakakarinig po ako ng tinig. Gumising ka na, gawain na. Pagkagising ko, eksakto, mga minatinig, naririnig ko ang ginigising kami na aking buong sambayanan. Una namin pag-ibig na hinahanap ng mahal na Panginoon. Bakit mga minamahal na mga ating mga nanonood viewers, hindi kailangan sambahin si Mama Mary? Basahin po natin, mamulat na po tayo mga minamahal. Dito po mga minamahal. Sa Mateo 12:46 hanggang 50 po mga minamahal. Aklat po ng Mateo Kabanatay 12, talatoy 46 hanggang 50. Ito pong nakasulat. Samantalang siya'y nagsasalita pa sa mga karamihan, narito ang kanyang ina at ang kanyang mga kapatid ay nangakatayo sa labas at ibig nilang siya'y makausap. At may nagsabi sa kanya, narito ang iyong ina at ang iyong mga kapatid ay nangakatayo sa labas na ibig nilang makausap ka. Ngunit siya'y sumagot at sinabi sa nagsabi sa kanya, sino ang aking ina? At sino-sino ang aking mga kapatid? At iniunat niya ang kanyang kamay sa kanyang mga alagad at sinabi, narito ang aking ina at ang aking mga kapatid. Sapagkat sino mang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit, ay siyang aking kapatid na lalaki at aking kapatid na babae at ina. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo dito mga minamahal. First David Gawajis 25:26. Para sa ating minamahal na kababayan, mahal namin kayo mga minamahal, hindi namin ibig na kayo saktan. Mahalaga inyong kaligtasan mga minamahal. Kami galing din dyan mga minamahal. Kaya basahin po natin sa Gawa, Gis 25:26 at tuloy-tuloy po sa Apokalipsis 22:8-9. Aklat po ng Gawa, Kabanatay 25 hanggang 26. Ito pong nakasulat. At nangyari na pagpasok ni Pedro ay sinalubong siya ni Cornelio at nagpatira pa sa kanyang paanan at siya'y sinamba. Datapwat itinindig siya ni Pedro na sinasabi, magtindig ka, ako man ay tao rin. Aklat po ng mga Gawa. Apokalipsis po. Apokalipsis, aklat po ng Apokalipsis, Kabanatay 22, talata po ay 8 hanggang 9. Ito po ang nakasulat. At akong si Juan, ako ang nakarinig at nakakita ng mga bagay na ito. At nang aking marinig at makita, ay nagpatira pa ako upang sumamba sa harapan ng anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinasabi niya sa akin, ingatan mong huwag gawin iyan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mga propeta at ng mga tumutupad ng mga salita ng aklat na ito. Sumamba ka sa Diyos. Amen. Amen. Maliwanag po mga minamahal. Na yung pinagbabawal talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Si Mama Mary kasi din po ay tao din. Mga minamahal, ginamit lang po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang sa pagkakataong tao niya. Mayroon siyang asawa at anak, mga minamahal, pagkatapos niyang isilang mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At nung yumaon na po ang ating pinakamamahal na Kristo, ganito po na rin ang ginagawa ni Jose, ni Mama Mary, at saka yung kanyang anak, sumasamba sila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Paano natin sasambahin si Mama Mary? Tao din po siya, mga minamahal. Si Apostol, mga minamahal, Apostol Pedro, siya niluruan mo, sinabi niya, huwag mong gawin niya sapagkat tulad mo din akong tao. Tao po, mga minamahal, si Apostol Pedro, mga minamahal. Kaya magising na po tayo mga minamahal. Malapit na po mga minamahal. Nagbabanta na po mga minamahal ang digmaan ng nuclear war. Malalaking bansa mga minamahal. Kailan pa tayo kikilos mga minamahal? Dito mga minamahal, maging ang anghel, hindi pwede. Naluhuran po natin mga minamahal. Doon po sa nabasa natin, huwag mong gawin yan sapagkat tulad mo rin akong alipin. Isa lang ang sasambahin ng lahat ng mga tao, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang Diyos na nakatawan tao. He gives only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish but have an everlasting life. Lahat yan galing sa lumang tipan, mga naganap sa bagong tipan, mga minamahal. Yung mga propesiyang, yung mga minamahal. Siya nag-iisang Diyos, binigay ang kanyang buhay, mga minamahal, bilang nagkatawan tao po. Mga minamahal, tinawag siyang anak ng Diyos at anak ng tao bilang tao po, mga minamahal.
Walang binigay sa silong ng lain sukat kaligtas ng tao, kundi sa pangalan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Lahat ng tuhod sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa, luluhod sa lahat ng tuhod sa mahal na Panginoon. Pakibasa po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa Apokalipsis 1:17, 18, 19 po. At ang huling talata po dito sa 1:4, 23, 24. Aklat po ng Apokalipsis, Kabanata 1, 17, 18, 19. 17, 18, 19. Ito pong nakasulat. At nang siya'y aking makita, ay nasubasab akong waring patay sa kanyang paanan. At ipinatong niya sa akin ang kanyang kanang kamay na sinasabi, huwag kang matakot, ako'y ang una at ang huli, at ang nabubuhay, at ako'y namatay at narito, ako'y nabubuhay magpakailanman, at nasa akin ang mga susi ng kamatayan at ng Hades. Isulat mo nga ang mga bagay na nakita mo, at ang mga bagay ngayon, at ang mga bagay na mangyayari sa darating. 1:4, 23, 24. Lagi po natin naririnig ito. Alang-alang po sa ating Aklat po ng 4, Aklat ng 1, Kabanata 4, talatay 23 hanggang 24. Ito pong nakasulat. Tatapwat dumarating ang oras, at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos sa Espiritu, at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Ang sabi ng banal na kasulat, ang walang pagtalo-talo, nakita ng mga anghel ang Diyos nagkatawang tao, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ang Diyos na nagkatawang tao, ang Ama nating napakabuti, napakabait, na binabautisman sa Trinitarian, ginagamit po nila itong mga minamahal. Iniutos ng ating pinakamamahal na Panginoon na bautisman sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Malinaw po, mga minamahal, tayo, meron po tayong binigay na karunungan ng mahal na Panginoon. Ang karunungan ito ay mula sa ating beloved Honorable Pastor, Will Estrada Almeida, ating beloved Honorable Assistant Pastor, Linus Almeida, sa lahat ating minamahal na manggagawa. Sapagkat isa nga po ang Diyos, mga minamahal, kaya sinasabi sa pangalan Anak, Espiritu Santo, iisa po mga minamahal. Yan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na hindi po matanggap ng sangkatawa ng ating minamahal na kababayan, mga minamahal. Isang oras, mga minamahal, idle time mo. Hindi ka dumadalo, mga minamahal. Ano ang ipipresenta nating bunga, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon? Lahat ginawa na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, hindi po tayo tagalupa. Tayo po isang bayanan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating tahanan sa langit. Mga minamahal, sa palagay niyo po, mga minamahal, kung wala tayong bunga, mga minamahal, lahat na ng bunga ng Espiritu Santo, binigyan na ng mahal na Panginoon, na sa atin ang Espiritu na mahal na Panginoon. Binigyan tayo, mga minamahal, ng tapang, mga minamahal, upang may pamahagi po natin, mga minamahal, sa ating kapwa, mga minamahal. Sapagkat wala na pong panahon talaga ang tao, mga minamahal. Hindi lang po, mga minamahal, sa dakilang kabayan pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nananatili po ang tunay niyang banal na gawain, mga minamahal. May pag-asa pa, mga minamahal. Siya din ang nagsabi, mga minamahal, hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan ko. Ang hindi ko iniibig ay iibigin ko na. Tayo po, mga minamahal, ang inutusan ng mahal na Panginoon sa mga bagay na ito. Yung may mga kalakasan, mga minamahal, pwede ba isang araw? Bible study, malayo ka, pwede ba? Alam ko mahirap, mga minamahal. Oo, totoo po yun, mahirap po, mga minamahal. Kaya kung may magbubuluntary po sa atin, mga minamahal, kung pahintulot po ng ating beloved ording preacher, na magkaroon po tayo, mga minamahal, ng leaflets, mga minamahal, na nakadress lang po dito sa Baybay Mamarlaw. Yung po yung magiging haligi po natin, magiging lakas natin. Hindi tayo marunong magsalita, mga minamahal. Kung naibigay mo na yan, sabi ng mahal na Panginoon, ako na magbibigay ng kataga sa iyong labi, mga minamahal. Matagal ko nang binabalak ito, mga minamahal, sa akin. Kung may financial ako talaga, magpapaprinta ako, mga minamahal. Bakit? Napakalaga po ng bunga, mga minamahal. Hanapin ang mahal na Panginoon, binigyan tayo ng talento. Kailangan po natin pagbungahin niya, mga minamahal. Yung paghayo, mga minamahal, pinakamahalaga sa lahat, mga minamahal, sapagkat natanggap na lahat natin biyaya mula sa ating pinakamamahal na Panginoon.
kapuspusan ng Espiritu Santo, kapayapaan, lahat na binigyan na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isa na lang ang hinihiling na mahal na Panginoon. Sa huling araw na po tayo mga minamahal. Hindi na po biro mga minamahal. Nakikita po natin mga minapapalala na po mga minamahal yung nangyari mga minanong unang gunawin ng mahal na Panginoon. Yan po yun, tanda mga minamahal na nangyayari na po't mangyayari na mga minamahal. Ang pakikipaglaban po natin mga minamahal, hindi mga minamahal sa laman at dugo mga minamahal. Mag-iingat po tayo mga minamahal. Alam niyo po yung television ko mga minamahal, nung nanood lang po ako mga minamahal ng basketball dahil maganda po, championship, uling laban na po, napanood ko, pinalalahanan ako. Kasabay noon mga minamahal, nasira yung TV ko mga minamahal. Nung iniisip ko mga kailan lang gusto kong ipa-repair mga minamahal, nakita ko mga minamahal, hindi kalooban talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga movie star, yung pinapanood natin, mga celebrity, mga minamahal, nakita ko mga minamahal, wala silang pagkakaiba mga minamahal, hindi sa paninira sa mga babang lipad na babae mga minamahal. At nagkaroon po ng konfigurasyon yan mga minamahal. Yung babaeng yun mga minamahal, nagkonfigurasyon, pumunta po mga minamahal doon sa mga action star. Yung mga napapanood po natin, yung mga action movie mga minamahal. At nagsalita po mga minamahal, kitang-kita ko, naramdaman ko yung diablo, sino makakalupig sa akin, sabi niya mga minamahal. Kinilabutan ako, kagad aking naramdaman mga minamahal. Yun na po yung kaaway na mahal na Panginoon. Yung pong pinapanood natin mga minamahal, yung sa TV mga minamahal, hindi na po sila yun mga yun. Mga minamahal, transferable na po sila. Yung mga artista, puntahan mo, may katawan sila, may butumot, yun na sa TV, yan na po yung kaaway natin mga minamahal. Walang laman, walang buto, mga may kapangyarihan mga minamahal. Tayo, ihigupin niya po ating spirito. Yan po, mga TV na yan. Di nyo ba naalala mga minamahal, namatay nating kapatid? Mga minamahal, napakalinaw po, mga minamahal, isang bata, mga minamahal, nakita niya bakit pati bata narito. Sino yung nagpapahirap sa kanya mga minamahal? Nakita niya mga minamahal, yun yung nasa TV, yun yung mga demonyo na naroon, mga minamahal, yung pinapanood ng bata na sa TV, siya yung nagpapahirap doon mga minamahal. Kaya yung TV mga minamahal, number one na kinakasangkapan ng diablo mga minamahal. Yung ating kapatid sabi niya na naginip din mga minamahal, yung kanyang gadget mga minamahal, yung kanyang cellphone lumabas, ang demonyo ganun din sa akin mga minamahal. Kaya tayo nanulupay-pay mga minamahal, hindi po natin may sagawa mga minamahal, humayo dahil dyan po mga minamahal. Hindi po para saktan kayo, kundi para po sa pag-ibig natin, para sa pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo ba, hindi nasasaktan ang mahal na Panginoon sa ginagawa po natin mga minamahal. Meron tayong karunungan, meron tayong discerning spirit, meron tayong karunungan spiritual. Mga minamahal, walang laman at butuyan na po mga minamahal yung paglago ng kalaman ng tao. Kaya umawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kalating araw, isang araw, yung idle time mo. Hindi ba? Sabi ng mahal na Panginoon. Kailan ba ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Alam natin na hindi pinatayagan at sasabitan ng pag-ibig na ginagawa. Kailan itatanan kung wala na pagkakataon, huli na ang lahat. Kailan ba ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan ng banal kailan matatagya, at kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat.
pagkakataon. At huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay maglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Huling kamalapay no. Sa ating mga baguhan kung mayroon po. Sa mga viewers po, mga minamahal. Itaas niyo po ang iyong kamay. Hindi ibig namin saktan kayo. Sabay nanggaling sa salita ng malapay noon. Ang salita ng malapay ng buhay at pag-ibig. Tanggapin niyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sinabi po ng 1:12 ang lahat ng sitiram sa kandigan yung karapatang maging anak ng Diyos. Hindi bukas ang pangako ng mahal na Panginoon na kaligtas ngayon. Kung tinanggap mo ang ating pinakamamahal na Panginoon, anak ka na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ka manalangin sa Kanya sapagkat tinanggap mo na siya, anak ka niya na. Sumunod po kayo mga minamahal natin mga viewers sa mga baguhan. Mahal na Panginoon, salamat po sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Narito po ako nagpapakumbaba, dumadalangin sa iyo, humingi ng habag kapatawaran ng aking pagkukulang pagkakasala. Linisin mo po ako ng banal mong dugo na tumigis sa krus ng Kalbaryo. Sulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo po kong tapat na Kristiyano, mahal na Panginoon, sa isip, sa puso, sa gawa at kaluluwa. Paglilingkuran kita, mahal na Panginoon, sa napakinggan ko na mga patutuo, sa napakinggan ko na iyong salita, na narinig ko na tinitinilang mga pastor sa gawain ito. Kaya punong-puno ng mga himala. Nais ko din makanta ng himala kapayapaan na biyaya mula sa iyong ministryong ito. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Panalangin po natin mga minamahal, ating minamahal na viewers na tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Panguna po ng panalangin ang beloved Honorable Pastor Willis Estrada Almeida sa kanilang mga anak. Narito po, mahal pa ng mga tumanggap sa iyo, mahal pa noon. Nawa po ang kanilang pangalan ay sulat mo po sa aklat ng buhay, mahal pa noon. Kayo mo silang tapat, tunay na Kristiyano sa paglilingkod sa iyo, 10 na kanilang mahal sa buhay. Batid mo po ang kanilang kailingan, malapay no, ang ninanasa ng kanilang puso, malapay no, upang ikaw po isang palatayaan nila, malapay no. Ipagkaloob mo po, malapay no, upang sila maging patutuo sa kanilang mahal sa buhay, kamag-anak, kababaryo, kanilang kababayan, malapay no, upang lahat, malapay makakilala sa iyo, malapay no, sa katotohanan sa pangministry ito. Ito po ang sama na yung panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ipanalangin po natin ang ating beloved Honorable Pastor. Mahal na Panginoon, narito po kayo dumadalangin po kami, mahal na alang-alang sa iyong dakila kabagaan sa lahat ng iyong mga anak na umaasa po sa iyo, mahal na nagpapalakas ng aming pananampalataya at sa kinuha mo na po ang aming beloved assistant pastor.
Di na siya, alam kailangan po namin siya, wala imposible sa iyo. Mahal na muli, bigay mo po ang kanyang kalusugan, kalakasan, nais po namin na siya makatayo muli sa banal na pulpito, mahal na Panginoon. Habagan mo po kami, mahal na Panginoon, kailangan po namin siya, mahal na Panginoon, pag kami di manghirat mandupay pa yung mga halat ay yung mga anak, mahal na Panginoon. Habagan mo kami, dingin mo po kami pagsusuma mo, mahal na Panginoon, sapagkat wala imposible lahat ng bagay pagyayari sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. At tayo po dumalangin po, mga minamahal sa ating pangangailangan, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal sa pangalan sa Kristo, narito pang iyong mga anak, mahal na Panginoon, na umiibig sa iyo, mahal na Panginoon, gumaganap na iyong buong kalooban, mahal na Panginoon, may takot sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, at narito po ang bawat isa sa amin, batid mo po ang pangangailangan ng bawat isa sa amin, anumang kahilingan na iyong mga anak, karamdaman man ito, problema surantasin mo po, mahal na Panginoon. Nais nila ng kapayapaan, mahal na Panginoon, kagalingan, mahal na Panginoon. At tugunan ng panalangin ayon sa iyong banal na kalooban na rin po, mga minamahal. Salamat po, mahal na Panginoon, di kaliko, mahal na Panginoon, ang isang salita, pag-ibig na pinapakita yung mga anak, mahal na Panginoon, lahat ito tugunin mo, mahal na Panginoon, sa matamis sa makapangyarihan, pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangkalatang panalangin, ang aming beloved Honorable Pastor Will Vistada Almeida, aming sinasawayan lahat ng uri ng karamdaman, incurable sicknesses, disease, lahat ng mga karamdaman walang kagalingan sa pangalan ni Jesus, cancer, diabetes, leukemia, high blood, paralysis, the name of Jesus, kidney stone, matunaw ka sa pangalan ni Jesus, kidney failure, makarecover lahat ng iyong mga anak, walang mula sa kaloob mo, lahat ng mga uri ng mga karamdaman walang kagalingan, bulag, makakita, pilay, makalakad sa pangalan ni Jesus, lahat ng karamdaman sa pangalan ni Jesus, in the mighty name of Jesus, hallelujah, be healed, in the name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, victory in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, thank you so much, Jesus. Lumalong po tayo, mga minamahal, ng tatlong bisis bilang pagtanggap po natin, mga minamahal, sa biyaya na mahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal, tatlong bisis po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord for the kingdom, the power, the glory, praise, great honor to the thanks forever and ever. Amen and amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po. At dadako po tayo, mga minamahal, sa announcement po. Dadalhin po natin ibig na beloved ordained preacher po.